kasama. Ito pa natin sana naman. Ayun nga pala, happy birthday kay Miss Erica Joy. Suga po, maraming salamat po din yun. Salamat sa pagpanood ng Princess Inay gabi-gabi at maraming salamat sa pagpunta kayo. Malaman na kayo. Maraming salamat sa mga pumunta dito. Kahit may pasok ko bukas mga nakipagpuyalan sa akin. Dito mga kaibigan at mga kaibigan na spend sa mga namin. And of course, happy years back to us. Gusto ko masalamat sa mga lahat. Maraming salamat po. At sa kanya, maraming salamat. Maraming salamat. At sa mga kaibigan mo na dito, masalamat po mga tropa ko dito. Ay, pero pasok po, sumunta kayo dito. Cedric ha, sa punta mo. Yan ha, maraming salamat po. Kasi yung mga kulay. Ang dami ba? Kinukuha namin siyang artist dito. Di namin